what's up guys? So ako nga po pala si Judes and welcome back to my channel. So kung bago nga po kayo dito sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan like, share, and subscribe, and hit the notification bell para nga po updated kayo sa mga videos na i-upload ko. So hindi nga lang po mga vlogs, tutorial, at syempre nag-upload nga din po tayo ng mga videos how to earn money online gamit nga po ang mga free apps, free website ng libre lamang. Yes, you heard it right, ng libre lamang. And for today's video po natin, mag-share po ako sa inyo ng isang mobile application na kung saan nga po is pwede tayong makaredeem dito ng mga instant Gcash money. Yes, so ang gagawin nga lang po natin dito sa application nito is magtitake nga lang po tayo ng mga short survey. So tumatagal nga lang po siya ng 2 to 5 minutes. So guys, kung ready ka na, ready na ako. So tara po, simulan na po natin itong ating video tutorial. So ang pangalan nga po ng application na ito ay si Miliu. So ilalagay ko po dyan sa description box below yung kanyang download link. So tara po, i-open na po natin yung ating Miliu app sa ating cellphone. So guys, ito nga po yung logo ni Miliu. Yan, so open natin yan. Yan, pwede po natin connect yung ating Facebook account. Then gawa po tayo ng account dito kay Miliu. So ngayon po, ilalagay ko na nga po yung aking account dito kay Miliu. Okay? So guys, ito na nga po yung aking account dito kay Miliu. So as of now nga po is meron po ako 8,490 points. Ngayon nga po is meron siyang available na survey. So yung survey nga lang po dito is 2 to 3 minutes. So ito po, ayan, tingin po muna natin ito, itong poll. Ayan, so dito nga po, which of the following describe you better when it comes to use of social media? So yung vote nga po dito is at 45,687 votes. So dito naman sa may latest, what's your community think? Sa may current, so ito nga sa Myanmar, ayan. Sa mga pop culture, yan, nakakategory na siya guys ng relationship, yan, lifestyle, pop culture, then current category. So guys, ayan, sa may rewards, ito po yung mga rewards na pwede natin ma-redeem dito kay Miliu. So ngayon nga po, puntahan po muna natin ito. So click po muna natin ito, parang message na to. Ito, yan. So dito guys, ito nga lang yung mga recent na grade dito. Ito nga lang yun, yan. In general, do you want to updated with award-winning films and TV shows? So okay, check na to. So meaning, may nakaboot na tayo dito. Ayan. So ang yes dito is 40, yan. Ang no is 51. Okay, baka natin yun. Okay. So guys, dito naman, so click natin ito, tatlong tuldok. Ayan, ito, tatlong tuldok. So ito nga lang po yung ating account setting. So ito, ayan, pwede nyo pong i-edit yung inyong profile. Ayan, mag-change ng password. Ayan. Then sa demographic details, ito naman yung sa Philippines, kung anong gender mo, then yung birthday. So yan, pwede nyo pong ano yan. Then sa ledger, ano ba itong ledger? Okay, ito nga po yung mga points na na-earn natin dito kay Miliu. So ito nga po, ito pala yung pumapasok. Ayan. So back tayo dito. Back. Then sa health center. So yan, kung may mga tanong tayo dito kay Miliu, only ask question. How long does it take to receive my reward claim? So yan. So guys, basahin na lang dito yung mga tanong dito kay health center. So refer a friend. Ayan, back tayo. Then sa term of use. So guys, ayan, basahin na lang din po natin yung term of use ni Miliu. Ayan, so medyo mahaba to guys. So basahin na lang po natin. Then ganun din sa privacy policy. Kung may oras po tayo, is basahin po natin yung kanilang term in use and yung kanilang privacy policy. Ayan. So X tayo dito. Then ito naman po sa refer a friend. Okay? Refer a friend and earn points. For each friend that sign up with us and completes 7 survey, you will earn an additional 500 points. They will earn 500 points too. Pwede na po itong share referral code. Yan. Pwede na po siyang i-share sa inyong mga friends and relatives. So okay, back na po tayo. Okay, back. So dito naman kay survey code. Survey is for testing purposes and no points will be awarded. Okay. So baka tayo guys. So ngayon nga po is titik na natin yung available survey na nakita natin sa home page. Kaya baka natin. So yan natin po. Yan. Nakaka-earn tayo dito ng 66 to 246 points by simply answering 2 to 3 minutes na survey. So ngayon po, start tayo ng survey. Yan. Thank you for taking part time to participate in survey. Please read and not the question and option carefully and answer them and honestly as you possible can. We want to hear from you. So proceed na tayo. Ayan. So
So ayun nga guys, tapos na nga po yung survey. So ito na nga po yung mga additional o bonus survey lang ito kay Miliu. So ito nga lang po yung sa pop culture, were you affected by the removal of K-pop song from Spotify? So hindi naman po tayo K-pop fan. So ano na tayo dito? Surveying the situation. So ito na lang muna. So clean lang natin ito. Sa lifestyle, what time do you usually eat breakfast? Siguro 9:11, yan. 10:11. Deliver public opinion back to you. Browse result. Okay, so tapos na yung bonus survey. So continue tayo dito. So ito nga po, talaga na po yung ating points dito kay Miliu. So your survey, no survey available right now, more coming soon. So yung mga survey ko dito, minsan kada week, meron pong 3 survey na available per week. So ngayon nga guys, sa may naman sa redemption, so click lang po natin itong gift, itong parang gift. So dito nga po ang redemption nga available nga po dito is meron nga po silang Gcash, SM gift pass, Pure Gold voucher, yan, Max restaurant voucher, yan, prepaid mobile credit. Minimum redemption nga po dito para sa Gcash is 11,500 points, sa may SM 11,000 din, sa may Pure Gold para sa 200 pesos is 11,500 points. So as of now nga po is wala nga po tayo available na points dito kay Miliu survey. So ang available points pangalan po natin dito is 8,646 points. Ang kailangan pa nga po natin para makapag-redeem tayo dito kay Gcash is, so ito na lang guys, ayan, ito po yung kailangan natin na points para ma-redeem natin itong si Gcash. So ayun nga guys, ilalagay ko po ulit dyan sa ating description box below yung download link ni Miliu app. So ngayon nga guys, dito nga po kay Miliu app, need natin pagtsagaan yung mga ma-earn natin na points dito. So once na may enough points na nga po tayo dito, pwede na nga po tayong mag-redeem kay Gcash, SM, Pure Gold, Max. So kung ano po yung gusto nyo i-redeem, once na may enough points na nga po tayo dito kay Miliu app. So as of now pa nga po is wala pa nga po tayong proof of withdrawal dito kay Miliu. So once na magkaroon po tayo ng proof of payment dito kay Miliu, ay i-update po kayo. Gagawin po ulit natin ito ng bagong video. So guys, kung nagustuhan nyo itong video na to, huwag nyo pong kalimutan i-like, i-share, and subscribe, and hit the notification bell po ito para nga po updated kayo sa mga videos na i-upload ko. So muli po, maraming salamat. Mag-iingat po tayong palagi. And God bless always.